rather be and here with you. That's all I need. There's no one I'd rather see close to me. That's all I need. If I could stay, then I will stay here forever. If you're meant to, then let's be the best together. So guys, natapos na namin yung ano. Ayun na guys. Natapos na namin yung ginagawa namin na ano to guys, lagayan ng outdoor ng aircon. 5TR yung sukat nito guys, 5TR na daikin. Ito po ay yung niya. Lagyan namin to ng bracket ng aircon outdoor ito. Kaya kung gusto niyo magpa-install ng aircon, tawagan niyo lang kami guys. Kami na pong bahala sa inyong aircon guys para lumamig yung nanginginit yung pag-ibig. So guys, salamat sa pagpanood guys. Music Entertainment. Hiling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapraning. Bawat giling mo na pang pag-gising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Hiling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapraning. Bawat giling mo na pang pag-gising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Ako ay tinamaan sa tatatangi mong ganda. Bawat galaw ng iyong balakang ay napapatayo mo ang lanta. Kung halaman sa katunayan, madalas nakatitig sa iyong larawan. Ang dami naman yung iba, pero ewan ko ba ikaw ang hinahangaan. Di mo na kailangan ng crown ni Catriona, at maging neneng di pa ang iyong katawan. Kahit tingin nila sa'yo ay iba na, sa'kin ikaw pa rin ang number one.